video ito ay magte-test tayo. Sound test tayo nitong Broadway speaker gamit itong amplifier. Yan. So ito lang kasi yung available ko guys na speaker. Kaya ito yung matetest natin gamit itong amplifier. And para makita nyo na din yung kalabog nito, kung malakas ba. Yan. Tapos syempre kailangan natin ng wire. Kaso ang gagamitin ko lang ay yung ano niya, 12 volts. At power bank lang. Eh since mayroon naman tayong step up cable, 5 volts, 12 volts yung ano niya output, pwede natin magamit yung amplifier. Kasi malayo ako sa outlet eh. Ito lang yung available na pwede nating gamitin, power bank na yung ano niya, ampere, 2 ampere. Yan. So ang naka-indicate dito sa supply niya sa input na DC ay 12 volts 5 ampere. So 2 ampere to. Pwede naman tong gumana, kaso syempre hindi ganoon ka ano yung kalapog niya kasi yung current mababa. Pero try natin. 'Di ba? Since maliit lang naman yung speaker na gagamitin natin. So tingin ko maganda din yung tunog niyan. Yan, naka-on na yung power bank natin. Naka-on na din guys, oh, 'di ba? Automatic siya, hindi na kailangan i-on yung ano niya switch. Pang ano to, sa 220 to. Pag sinaksak sa kuryente. So, try natin. Positive. Negative. Exclusive.